Alam nyo ba ng kutsinta is ito sa pinakamadaling gawin at pinakamadaling ibenta na kakanin? Yes, mga mams. Kaya tara, samahan nyo ko hanggang dulo dahil sign na ito para magnegosyo ka. Malit lamang na po na nang kailangan mo dito. Naku, sigurado, sigurado akong kikita ka. Kaya tara, umpisa na natin. Gagamit naman tayo dito ng 1-8 cup na atsuete powder. Kung wala kang atsuete powder, pwede naman kahit yung orange na food color kung meron kayo dyan sa kusina nyo. And then 2 tablespoon hot water. I-mix natin na maayos and then iset is aside the muna natin yan. At dito na tayo sa ating mga flour So bali, gagamit tayo dito ng all-purpose flour 2 cups lamang po And then 2 cups din na cassava flour Yung cassava flour po, nabibili po yan sa mga palengke, talipapa, or sa baking store po Ayan, kailangan talaga salain natin para yung mga bubong flour hindi natin maisama And then, i-mix natin para mag welcome yung dalawang klaseng flour na ginamit natin. And then, yung ating brown sugar. Bale, nilagay ko po dito ay 1 in 1 half cup lamang po. Pero, depende po yan kung gaano katamis yung gusto nyo sa inyong kutsinta. And then, guys, maglagay pala kayo ng konting asin. Hindi ko na naipakita yung konting asin na inilagay ko. So, dito naman tayo sa ating water. Bale, 6 cups po na water ang nagamit ko sa recipe nito. So, habang inilalagay natin yan, kailangan minimix po natin ng maayos. So, habang minimix kung ko nga ito mga ma'am, i-share ko lang sa inyo. Alam nyo ba, bago ko naisipang mag-vlog, isa ito sa pinagkakakitaan ko talaga, ang pagtitinda ng kutsinta at saka ng pichi-pichi. Nagpa-order ako nyan per bila, oo po, minsan sa isang araw, nakakapag-order ako ng 200 pieces to 300 pieces, yung mga tipong ganun. O ba diba, sayang naman yung extra income, kaya ko ako sa inyo mga ma'am, nako naman, subukan nyo na talaga ang negosyo na ito. Nako, sigurado-sigurado po akong papatok talaga ito. So ito na nga, kailangan pala sa pagsalain natin ito ulit para yung mga floor, di ba? Masigurado natin na as in walang makasama ang mga buo-buo. And then ilalagay natin yung ating atsweti powder na tinunaw. Kailangan sasalain natin yung ating atsweti powder. Tingnan nyo naman, di ba? Marami pa mga buto-butong maliliit. Ayan. And then after natin ma-mix ng maayos, maglalagay naman tayo dito ng lye water. Opo, ito po yung lye water. So, bali ito yung magpapakunat dito sa ating kutsinta. Bali, 2 tablespoon po yung inilagay ko. Yung lye water pala mga mams, nabili ko ito sa grocery store. Pero meron po dito sa palengke at saka sa mga talipapa. Mura lang naman yung lye water mga mams. So, bali dito na pala tayo sa ating molder. Bali, large molder po yung ginamit ko dito. And then, kailangan ibabrush talaga natin yan ng oil. Opo. So, counting pag-brush lang naman, yung saktuhan lang po. And then, dito na tayo, maglalagay na tayo ng ating mixture sa molder. Bawat molder, naglagay lamang po ako ng 2 tablespoon na mixture. Ayan. By the way, mga ma'am, siya recipe na ito, nakagawa ko dito ng 60 pieces na kuchinta na large size. So, di ba? Ang bongga naman. So, ito na nga, bago natin ito i-steam, haluin natin ulit para makasigurado tayo na hindi papalpak yung ating kutsinta. So, ito na nga. Nagpakulo na ako dito ng tubig. Kailangan talaga kulong-kulo yung ating tubig bago natin ito isalang. Ayan. And then dahil marami itong ating kutsinta, okay na pagpatong patongin natin yan. Opo, ayan, pinagpatong-patong ko na sila. Kasi sayang naman yung oras. And then isim natin ito ng 30 minutes. Sa mahinang apoy lamang po, as in mahina lang po. Ayan, nakita nyo po, no? Low heat lamang po yung ating apoy. Para yung ating kutsinta, hindi po sila magkaroon ng butas sa gitna. Opo, yan po yung sekreto. Para hindi magkabutas yung ating kutsinta, kailangan naka-low heat lang talaga yung ating apoy. At 30 minutes lamang po. So ito after 30 minutes, luto na sila. Okay lang naman na magkaroon ng tubig-tubig yan sa ibabaw. So, bali, tatanggalin na lang natin yan. And then, ipapalala ko po sa inyo, bago natin ito tatanggalin sa ating molder, kailangan po, napalamig na po natin na maayos yung ating kutsinta. Opo, so, yan na nga. Ilalagay na natin dito sa ating bilao. So, dito naman pala mga ma'am sa bilao. Ito lang kasi ang meron ako dito sa kusina, kaya ito na lang yung ginamit ko. Pero pwede kayong gumamit dito, yung kahit mas medyo maliit pa dito. Opo, kaya lang pong mag-adjust. Pagdating po sa packaging ng inyong kutsinta. And then, gumawa din pala ako ng dulce de leche. Ayan. Ay, kung gusto niyo yung recipe nito, abangan nyo po bukas po, i-upload ko po dito sa ating Facebook page. And kung gusto niyo naman, ito naman yung bubud, yung tawagin. Yung liyog po na ano, sariwang liyog, tapos lutoin natin yan sa kawali. O, oh, di ba diba, ang bongga? Napaka-perfect ng ating dulce de leche dito sa ating kutsinta. At ang kagandahan naman dito, kasi meron kayong choice kung paano nyo siya ibebenta. E Pwede nyo itong ibenta e na naka Bilao. Oh, pwede nyo rin siyang ibenta ng per pieces, o oh, ba? Diba? At saka pwede nyo siyang ilagay dito sa ano, sa clam na ano, ano kasi tawag dito? Hindi ko alam kung anong tawag dito, basta alam ko clam lang yan. Ayan, o oh, ba? Diba? Ganyan lang, kaisi at kadali. Kaya please don't forget to follow and share. Bye!